Suzuki Multicab. Ayan, kinalawang ang kanyang wheel cylinder. Ayan, naka-stock. Hindi na tumulak ang piston. Ayan, tumigas. Tanggalin lang natin ito. Unang tanggalin itong brake shoe. Ayan. Luwagan po natin itong fittings at itong dalawang tornilyo. Ayan, tanggal na at naputol ang dalawang tornilyo dahil kinalawang, hindi na maikot ang thread kaya naputol. Hindi na to pwedeng ibalik dahil tumigas ang piston, hindi na makuha dahil sa sobrang kalawang. Ayan. Palitan po natin ito ng bago. Okay, ito na ang bagong wheel cylinder. Ayan, buksan natin. Tanggalin muna natin itong bleeder para makahigpit tayo ng maayos sa fittings. Ikabit ang wheel cylinder at ilagay ang dalawang tornilyo. Ayan. May washer pala. Ayan. Munti ko na nakalimutan. At higpitan ang dalawang tornilyo at 10mm L-wrench ang aking ginamit. At ikabit ang fittings. At higpitan ang fittings. Ayan. 10mm combination wrench ang aking ginamit.
Ayan, inisprehan ko ng W40 ang adjuster dahil kinalawang para hindi dumikit. At ikabit ang brake shoe. Ayan, ganito lang magkabit ng brake shoe. Una natin ikabit itong spring. Dahil pag hindi po natin ito unang ikabit, napakahirap po ito ipasok. Ayan, sundan nyo lang mga boss, mga kadeway. Ayan, pumasok na ang spring sa isang brake shoe. Yan, ito namang adjuster ang ipasok natin. Yan, dito sa brake shoe. Ayan, pumasok na ang adjuster. Ayan, ganun lang. Ilagay ang pin at lock ng brake shoe. Ayan, itulak para pumasok ang pin. Ayan, kailangan pong gumamit ng lakas. Ang pagka pasok sa pin, ikutin. Ayan, para malak. Okay. At ilagay ang spring sa ilalim. Ayan. Ayan, madali lang itong ilagay.